Okay, ayan. Ating ikutin ang maliit na bayan ng San Jacinto, kung saan dito tayo nakatira. Ikutin lang natin sandali. Kunting video lang. Proud to be San Jacinto Pangasinan. Okay, let's go. Yan ang San Jacinto Police Station. Okay. Ikutin natin ang San Jacinto downtown. San Jacinto Parish Church. Public Market sa kanan. Ito ang downtown ng San Jacinto. Bahay din bagang malaki na ang mga bahay. Water station. Ayan ang aking tinirahan noong 1993. Ayan yung bahay na yan. Titira tayo noong 1993. Tinaboy ako ng Mount Pinatubo. Hey! Maliit na bayan ng San Jacinto.
Jacinto Public Market. Yan. Lang kasimple ang downtown San Jacinto, Pangasinan. Part 1 video pa lang to. Susunod, ikutin natin yan, bayan na yan. Okay, this is a provincial road. Okay, that's it. Hanggang sa muli. Bye-bye.